susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon sa panibagong buwan na ito na kung saan ay ating tatahakin ang buwan ng Agosto. Purihin ang Diyos dahil alam natin na ang ating Panginoon ay patuloy na sumasama sa atin, no, sa bawat ay araw o buwan na dumaraan sa ating mga buhay. At dito sa buwan ng Agosto, alam natin na ang tema natin ngayon ay matatagpuan sa aklat ng Isaiah 54 verse 17, no? Ang pagiging victorious at hindi defeated. Pero bago po ang lahat, patuloy po na inaanyayahan ko ang bawat isa na magkaisa tayo, no, na magbulay ng salita ng Diyos upang ang katotohanan ay ating malaman na magpapalaya sa atin. Tayong lahat ay yumukod pumikit, purihin ang ating Panginoon. Salamat Panginoon sa gabi pong ito na kung saan kami po ay patuloy niyong binibigyan ng pagkakataon na magsama-sama, na magbulay ng inyong salita at matanggap ang kapahayagan na nais nyo, na amin pong matanggap upang anuman pong battle, O Lord, o pakikibaka ang aming kasalamuha, Panginoon, sa mundong ito. Kami po ay may katiyakan ng tagumpay na nanggagaling sa inyo. Samahan niyo po kami at hayaan niyo po ng inyong Santong Espiritu ang siyang maging tagapagturo namin, sapagkat inaamin namin ang katotohanan na kung wala ka, wala kami magagawa. Panginoon, maraming po salamat at lahat po ng hihipuin nyo sa gabing ito upang marinig ang inyong salita. Dalangin ko po na ihanda nyo ang puso ng bawat isa at ang salita nyo ay maging buhay at makatotohanan. Salamat na marami. Tago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Kayo lamang ang may taas at maluwalhati sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat sa gabing ito. Salamat sa pakikiisa nyo sa ating pag-aaral tuwing Huwebes ng tungkol sa dito sa Tinig ng Pag-asa, no? At tayo ngayon ay sama-samang mag-aral at pagbulayan ang salita ng Diyos
dito sa Isaiah 54 verse 17. Sabi dito, no weapon that is formed against thee shall prosper, and every tongue that shall rise against thee in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, saith the Lord. Praise God. Dito sa mga talatang ito na ating magiging topic sa loob ng isang buwan, no, dito sa buwan ng Agosto, ay tungkol sa pagiging victorious na nais ng ating Panginoon na maranasan natin at hindi tayo maging defeated. At ang sabi nga ay naroon na walang anumang sandata na gagawin o naroon na tatangkain ng kaaway laban sa atin ang magtatagumpay. At anuman daw mga salita na ibato sa atin, no, ay naroon na tayo may katiyakan na wala itong kapangyarihan para ito ay mag-manifest sa ating mga buhay. At praise the Lord dahil isa pang katotohanan na nais ng ating Panginoon na ito daw yung ating heritage. Amen. Ito yung ating mana bilang tayo mga lingkod na nagtiwala, nagsuko ng buhay sa ating Panginoon. Kaya sa gabing ito, nais ng ating Panginoon na sabi nga sa ating mga buhay, magkaroon tayo ng assurance talaga, no? That we have the victory in our Lord Jesus Christ. Amen. At dito nga, no, ang sabi nga na we must accept that in this life, there are battles to be faced. Na sa buhay na ito, talagang meron tayong mga warfare o mga battles, no, na kakaharapin. At ang sabi nga, in this world we shall have tribulations, no? But be of good cheer, I have overcome the world, ang sabi ng ating Panginoon. Kaya kahit may mga battles na tayo ay hinaharap, ang sabi ng ating Panginoon, tawanan lang natin, ano? Naalala ko yung isang awit, tawanan mong yung problema. Ito ay nagagawa lamang ng isang tao na mayroong katiyakan ng tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon. At sabi nga ay katulad ng ating pong narinig at napag-aralan noong pong linggo, ng first Sunday, na God gave us the armor so that the weapons against us will not prosper. Ito yung nakita natin doon sa Ephesians chapter 6, verse 10 to 18, na ang sabi nga ay isuot daw natin yung baluti, no? Para sa labanan, no, ay hindi tayo matalo, kundi matapos ang labanan, makita ng Panginoon na tayo ay nakatayo na may katagumpayan. At dito sa mga armor na ito, no, katulad nga nung na-share ni Bishop ng Sunday, mula ulo hanggang talampakan, ipinrovide ng ating Panginoon yung armor, di ba? Yung helmet of salvation, breastplate of righteousness, shield of faith, belt of truth, yung shoes na laging handa sa paghahayag ng salita ng Diyos o ng gospel, at ang sword of the Spirit. At praise the Lord, katulad na lagi ko nga nababanggit, no, dito sa mga armor na ito, isang bahagi ng ating katawan o katauhan ang walang armor na iniligay ang ating Panginoon o ibinigay ang ating Diyos, no, dahil at ito ay sa ating likuran, no? Walang armor. Biro mo yung harap natin, naroon yung breastplate of righteousness, no? Yung ating paa, yung ating ulo, talagang naroon na lahat may takip yan. Pero ang likod lang natin, ang walang sinabi o walang ibinigay na armor ang ating Diyos na para suotin natin, no? Bakit? Dahil ang tunay na, sabi nga ay nagtitiwala, ang tunay na lingkod ng ating Panginoon, hindi tumatakbo, hindi umuurong, hindi sumusuko, no? Laging lumalaban dahil alam natin na tayo ay may tagumpay sa ating Panginoon. Amen po ba? No? Kaya sabi nga ay naroon na, sabi nga, ang Diyos ay nagbigay sa atin ng assurance na anumang gawa o anumang tangka o anumang armor na ibato ng kaaway sa atin, no, meron tayong panangga sa lahat ng ito. Pero sa pagkakataon na ito, sabi nga, even though that we are completely geared with armors, kahit na suot-suot natin lagi yung armor na yon, no? But if we don't know where is the battlefield, those armors will not be effective. No, hindi naman natin alam kung saan ang labanan. Halimbawa, no? Ikaw,
naroon na sabi nga ay ang labanan ay nandoon sa halimbawa ay nasa Sambales, no? Tapos ikaw ay nandito sa Cavite. Kahit na full geared ka o nandun na suot mo yung whole armor of God, no? Hindi ka naroon na magkakaroon ng tagumpay. Bakit? Kasi ang labanan nandun sa Sambales eh. Eh ikaw nandito ka, no? Kaya kailangan daw alam natin saan ba yung battlefield, no? Saan ba yung battlefield, saan ba yung labanan na yon na tinutukoy ng Diyos, no? Para tayo ay alam natin, handa tayo na pumunta man tayo doon sa battlefield na yon, alam natin na tayo ay may tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon. Dito sa 2 Corinthians chapter 10 verse 3 and 5, makikita natin dito kung saan ba talaga yung sabi nga yung battlefield na yon, no? Na nais ng ating Panginoon malaman natin. Ang sabi dito sa 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5, for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Sapagkat bagamat kami ay nagsisalakad sa laman, ay hindi kami nakikipaglaban ayon sa laman. Ito daw po yung isang katotohanan, ano? Na hindi tayo nakikipaglaban ayon sa laman. Katulad nga ni sinabi doon sa Ephesians chapter 6, no? 10 to 18. Na ang sabi doon, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. No, kailangan alam natin kung saan ang battlefield, alam din natin kung sino ang kalaban. 'Yon, isa pa pala, no? Hindi lamang alam natin kung saan ang battlefield, kundi una sa lahat din, alam natin sino pa ang kalaban. Baka nandun ka na nga sa battlefield, naka-full gear ka pa, no? Pero hindi mo naman alam kung sino yung kakalabanin mo. Kaya kailangan bilang mananampalataya, alam natin sino ba yung kakalabanin natin. Katulad ng sinabi sa Ephesians chapter 6, no? Hindi daw laman, hindi tao ang ating kalaban. Katulad din sinabi dito sa 2 Corinthians chapter 10 verse 3, na bagamat daw tayo ay nagsisilakad sa laman, eh hindi kami nakikipaglaban ayon sa laman. Hindi dito sa mundong, hindi sabi nga ay we wrestle not against the flesh and the blood, no? Hindi tao ang ating kalaban, kundi ang masasamang espiritu, no? Kaya kailangan alam natin to, identified natin to. Dahil kapag hindi natin identified kung saan ang battlefield, kung sino ang ating kalaban, matatalo tayo, no? Naroon na madideceive tayo, maluloko tayo ng kaaway, no? Dahil sabi nga sa John 10:10, ang kaaway o ang diablo ay walang gawa kundi ang manira, magwasak at pumatay. Ito yung mangyayari sa isang Kristiyano na hindi alam kung saan ang battlefield at kung sino ang kalaban. At dito sa 2 Corinthians 10:4, ang sabi nga, sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta, no? Casting down imaginations and every high things that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. No? Ito daw yung naroon na sabi nga na isang ating Panginoon na ang sabi nga na ang sandata ng ating pakikipaglaban ay hindi ukol sa laman. Ibig sabihin, hindi baril, hindi itak, hindi kung ano pa mang bagay sa mundong ito ang ating sandata. Dahil ang sandata natin ay mighty, no, makapangyarihan na nanggagaling sa ating Panginoon, na kayang talunin ang habi nga yung principalities of the air, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places. Ito ay kayang-kaya, no? Pero kapag ang gagamitin natin ay ang sabi nga sa pakikipaglaban natin dito ay ang mga physical na sandata, matatalo tayo dahil hindi sila o hindi tao laman ang ating kalaban, kundi mga spiritual. At ang battlefield nga na naroon na sabi nga ay ating gagalawan ay walang iba kundi ang ating isipan. Na ang sabi dito, no, na siyang gumigiba ng mga maling haka, no? At ang bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos
at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. No? Kaya ito yung naroon na kailangan malaman natin para tayo ay maging isang matagumpay na mananampalataya ng ating Panginoon at hindi talunan. No, ang sabi nga ay we must know the battle, we must know yung kalaban natin, kung sino yung kalaban natin, no? Our battlefield is in our mind, no? If we lose the battle in our mind, it will go down in our hearts. Dahil sa labanan na ito, sa ating isipan, kapag tayo ay natalo dito, ito ay pupunta sa ating mga puso. At kapag ito ay naroon na nakapunta sa ating mga puso, magmamanifesto sa ating mga salita, no? Life and death are in the power of our tongue, no? Na kung saan ay nade-determine sa pamagitan ng mga salita kung ano ang status natin. Ikaw ba ay talunan? Ikaw ba ay victorious? No? Ito ay magmamanifest sa ating mga sinasabi. Dahil ang sabi nga ay life and death is in the power of our tongue. No? At maging ang ating kaligtasan, no? Naroon na makikita natin na ito ay nadideklara sa pamagitan ng ating mga dila o ng ating mga salita. Katulad ng sinabi sa Romans chapter 10, verse 9 and 10. Diba? Ang sabi doon, if we believe in our heart, no? If we confess with our mouth the Lord Jesus, naroon ang sabi nga, tayo ay naliligtas. Kaya ang kaligtasan natin ay naroon na nade-determine sa paglapit natin sa ating Panginoon, sa pagtanggap natin sa Kanya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Hindi sapat na basta naroon at tahimik ka lang, no? Kundi talagang inilalabas o isinasaad ng iyong mga labi, no? Para naroon na ang kaligtasan ay ating makamtan. Sabi dun sa Romans 10, 9 and 10. No? Dito makikita natin, to be prepared in the battlefield, para daw tayo ay maging handa sa battlefield. Una, ang sabi doon na suot natin yung armor, ano? Dito, meron din akong naroon na 3 bagay na sabi nga ay ating naroon na magagawa para maging prepared tayo sa battle, no? Sa pakikipagbaka. Ang sabi sa Romans 12:2, dahil ang battlefield nga ay ang ating mga isipan, ano sabi sa Romans chapter 12 verse 2? We must renew our mind, no? We must renew our mind. Let's not be conformed to this world, but renewing of our mind. Para makita natin o maranasan natin yung naroon na sabi nga ay yung perfect will ng ating Panginoon, no? Yung nais ng ating Panginoon, yung ating dapat na gawin. Diba? Sabi nga, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Kaya, unang-una, para tayo ay magtagumpay, maging matagumpay sa labanan o sa battle, we must renew our mind. Kailangan daw ay nire-renew natin ang ating mga isipan. Alam nyo yung helmet of salvation na pinasusuot sa atin ng Panginoon, ang naroon na binabantayan nito o tinatakpan nito ay ang ating ulunan, di ba? Ang helmet dito sa ulunan isinusuot at ito ay sinisimbolo ng ating kaisipan na ang isang tao kailangan talaga magkaroon muna siya ng sabi nga ay assurance of salvation. Ang isang tao na walang assurance of salvation, siya yung tao na kung saan ay madaling matalo, no? Madali siyang matalo dahil wala siyang assurance Wala siyang assurance of salvation. Kaya yung mind niya naroon na sabi nga ay madaling guluhin ng kaaway, no? Madali niyang lagyan ng mga negative things, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon para una ay sabi nga yung ating mga isipan, nagkaroon tayo ng assurance of salvation, ibig sabihin, meron tayong assurance na sa pagtanggap natin sa ating Panginoon,
sa ating mga puso bilang Panginoon natin tagapagligtas, sa panalangin na ginawa natin, sa pagpapahayag natin ng pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon sa sariling tagapagligtas natin, naroon talaga yung ating sabi nga pananampalataya na ang kaligtasan ay natanggap na natin, no? Yung kaligtasan na binibigay o inilalaan ng ating Panginoon sa atin. Yung ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo, yung pinagtagumpayan niya doon sa krus ng Kalbaryo, no? Kaya napakahalaga po noon, the renewing of our mind. At isang paraan para ma-renew yung mind natin, alam naman natin, ay walang iba kundi sa pamagitan ng meditation of His Word. No, katulad sinabi sa Deuteronomy ay sa aklat ng Joshua, no? 1:8, that this book of the law shall not depart out of thine mouth, but shall meditate therein day and night. No, kailangan talaga, sabi nga ay naroon na ang salita niya ay talagang minemeditate natin. Ibig sabihin, naroon na talagang pinagtutuunan natin ng panahon, no? Yung kanyang salita, yung iba ang ginagawa, minememorize ito, no? Minemeditate ito, talagang ninanamnam ang kahalagahan ng salita ng Diyos, no? Kaya kailangan na, at ito yung makakapag-renew ng ating kaisipan, ang kanyang salita, no? Sabi nga ay naroon na tanging ang salita ng Diyos ang pwedeng magpabago ng ating mga kaisipan. At ang pangalawa na pwede natin gawin para, sabi nga ay maging prepared yung ating mga isip, no, para sa battle, dahil ito nga yung ating battlefield, ang ating kaisipan. Ang pangalawa ay sabi nga, pray. Yan, napakahalaga niyan, ang prayer. Diba? Sabi nga sa Philippians chapter 4, verse 6 and 7, na kung titingnan natin, ano, yan. Be careful for nothing but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Huwag kayo mga balisa sa anumang bagay. Sa halip, tayo daw ay sa pamagitan ng panalangin, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala nyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos, no? Bakit? Dahil kapag tayo ay nanalangin, no, makikita natin ang sabi doon sa verse 7, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and mind through Christ Jesus. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at inyong pag-iisip kay Kristo Jesus, no? Kaya napakahalaga nun na una ang ating gawin ay manalangin. Kapag mayroong problema, may mga pagsubok, may labanan sa buhay, unang-una tayo ay manalangin, tumawag sa ating Panginoon, no? At makikita natin na kapag tumawag ka sa ating Panginoon, ay mahabi nga ay matatanggap natin yung kanyang tulong, no? Naalala ko yung patotoo ni Arky, no, ni Architect, nung siya daw ay pauwi at nung siya ay pababa na yata sa Skyway, nakita niya na talagang parang nawalan siya ng preno, no? Nawalan siya ng preno. At nung una ginagawa niya yung kanyang paraan kung para mabalik ang preno, pero talagang wala eh. Pero sa pagkakataon na yon, hindi siya nabalisa, no? Hindi siya nataranta. Hindi siya naroon na nagpanik. Kundi ano ang ginawa niya? Siya ay nanalangin, no? Sinabi lang niya na, Panginoon, tulungan niyo po ako, no? At nung naroon na sinabi niya yon, talagang kahit siya, nagulat siya na bigla na lang niyang naikabig yata sa kanan at mayroong parang na tinamaan yung gulong na ito yung nagpahinto, no? Ang sabi nga daw noong lumapit sa kanya para siya ay asistahan, na himala nga daw yung nangyari, no? Dahil yung ganong mga, lalo na yung lugar na yon, talagang kapag wala kang preno ay madidisgrasya ka ng husto. Pero makita natin, no, dahil alam nga ni Arky na ang ating Panginoon ay laging handang sumaklolo, no, nanalangin lang siya, hindi siya nabalisa. Marami kasi kapag may konting problema,
may konting pagsubok, nababalisa na kaagad o nagpapanik na. Kaya pumapasok ang depression, pumapasok ang stress, nagkakasakit, no? Nagkakasunod-sunod na yon. Pero sabi nga, kapag renewed ang mind natin, hindi tayo magpapanik. Kundi alam mo kaagad, automatic kung anong gagawin mo. Una, manalangin at humingi ng tulong sa ating Panginoon. Dahil sabi nga, di ba, kapag daw ganon, ibibigay ng Diyos yung peace that passeth all understanding, yung kapayapaan na di masayod ng pag-iisip at mag-iingat sa inyong mga puso at inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Amen, no? Talagang naroon na, sabi nga, kahit nandiyan pa yung kaguluhan, nandiyan pa yung battle na yan, ang kapayapaan na hindi kayang masayod o ibig sabihin, hindi mo maunawaan, no? Pero yung puso mo, payapang-payapa. Hindi ka nagugulumihanan, hindi ka natataranta, no? Hindi ka natatakot dahil alam mo may Diyos na kasama ka, may Diyos na kakampi ka, may Diyos na nag-iingat sa iyo, nagpo-protect sa iyo, no? Kaya napakahalaga noon na sabi nga kapag renewed yung mind natin, unang-una kaagad na lalabas sa ating mga labi kapag may mga pagsubok, mayroong mga sabi nga ay battle, ay ang manalangin, no? Hindi yung naroon makipag-away o naroon na gumante, wala yon, mawawala yung mga bagay na yon. Kundi ang gagawin mo kapag renewed ang mind mo, no, ikaw ay mananalangin, ikaw ay tatawag sa ating Panginoon, no? Siya yung unang-una mo na tatawagin, hindi kung ano paman, no? Yun po yung katibayan, no, para tayo ay habi nga po magtagumpay sa labanan, no? Hindi makapanaig anumang weapon ang ibato ng kaaway sa atin, no? Dahil kapag payapa yung ating isipan, nakakapag-isip tayo ng tama, no? At ang pangatlo nga, kapag renewed ang mind natin, no, nakakapag-pray ka kaagad. Ang pangatlo ay naroon na sabi nga ay yung kaisipan mo, no? Sabi nga yung ating mga kaisipan ay nababantayan natin, no? Nababantayan natin yung ating kaisipan. Katulad nung sinabi sa Philippians chapter 4 verse 8. No, ano sabi dito sa Philippians chapter 4 verse 8? Tingnan natin. Ang sabi dito, yan. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Katapos-tapusan mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung anumang kapurihan, ay isipin nyo ang mga bagay na ito. Amen, no? Sabi nga, kapag renewed yung mind natin, ang mangyayari nun, prayer kaagad ang gagawin natin. At pagkatapos ito, nababantayan natin. Kasi kapag nakapag-pray ka, nagkakaroon ka ng kapayapaan. At kapag may peace ka, nagiging maayos yung iyong pag-iisip. Hindi ka padalos-dalos, no? Hindi ka sabi nga, hindi ka babase sa iyong emosyon, hindi ka babase sa iyong nararamdaman. Kumbaga, babase ka doon sa katotohanan, katulad ng sinabi dito, no? Sa Philippians chapter 4 verse 8, yung mga totoo lamang ang maiisip mo. Ano ba yung totoo? Una, ang mga pangako ng ating Panginoon na sinabi niya, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Ano pa yung mga pangako ng Panginoon? Sa kanyang mga latay, tayo ay kanya ng pinagaling. Ano pa? Yung mga katotohanan. Ang mga katotohanan ay matatagpuan natin sa kanyang salita. Kaya kapag renewed ang mind natin, ito yung magpapaalala sa atin, no? Magiging positive thinker tayo, no? Naroon na hindi tayo madadala sa mga negative na ating naririnig o na sinasabi sa atin, kundi yung ating mga kaisipan ay nababantayan natin. Napakahalaga po nito, no? At makikita natin na
Kapag nabantayan natin ang ating mga kaisipan, makikita po natin walang anumang weapon na magagawa ang kaaway sa atin. Ano? Hindi niya tayo pwedeng pabagsakin, hindi niya tayo naroon pwedeng pasukuin, no? Kundi magpapatuloy ka na nagtatagumpay na naglilingkod sa ating Panginoon. Amen, no? Naalala ko nga nung kami ay habi nga humarap sa battle, no? Ng mga pagsubok, no? Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil nandun nga na dahil sa kanyang salita, na-renewed ang aking isipan, no? Hindi kaagad-agad ako pumapatol doon sa mga maling salita o maling paratang, no? Alam ko na God is in control of everything, katulad nga na lagi sinasabi ni Bishop, no? God knows everything, God sees everything, God controls everything. Kaya magiging payapa ka, no, sa iyong sa iyong puso at ang kaisipan mo ay hindi naroon na pwedeng madaya ng kaaway. Noong time na yon talagang marami kaming natanggap na pagbibintang, na kung ano-ano. Naalala ko merong isang leader na narinig niya yata, no, yung pagbibintang na sabi niya sa akin, Pastora, ang sabi nila meron ka daw kinuhang pera, no, sa school, no? Alam nyo, imbis na magalit ako kasi hindi naman talaga totoo, ang bigla na lang lumabas sa bibig ko, sabi ko, "Oy, praise the Lord. Magkaka-blessing ako." No? Magkaka-blessing ako dahil pinagbintangan ako na, no, magkaka-blessing ako. Praise the Lord, sabi nga, life and death is in the power of our tongue. Dahil doon sa ang binigkas ko o ang dineclare ko ay magkaka-blessing ako, alam nyo, after a week, nagkaroon nga ako ng blessing, no? Biglang hinipo ng Diyos ang aking kuya na kung saan ay bigla kaming pinagbibigyan ng tag $500, no? Noon time na yun ay 25,000 pesos, no? Kaya purihin ang ating Panginoon, no? Kaya sabi nga, ingatan natin ang ating mga isipan dahil kapag sa ating isipan ay tatalo tayo, ito'y bababa sa ating puso at ito yung ating ipapahayag, no? Kaya i-check natin, no, ano ba yung mga lumalabas sa ating mga bibig. Baka ang mga lumalabas sa ating mga bibig ay panay negative, no? Panay naroon na pagja-judge sa ating mga kapatid, no? He is our great judge. Tandaan natin, no? Wala tayong maitatago at may lilihim sa ating Panginoon. Siya yung dakilang hukom. Kaya kung may mga bagay man na halimbawa ay pagbabanta o naroon na sabi nga ay pag-aakusa sa atin, huwag tayong matakot, no? Huwag kang mag-isip paano ka gaganti, paano ka naroon na lalaban, no? Kundi ang isipin mo, meron tayong Diyos na sabi nga great judge, no? He knows everything. At ang sabi niya nga ay the battle is not yours. It is mine, sabi ng ating Panginoon. Siya ang nakikipagbaka para sa atin. Ang nais ng ating Panginoon, maging still lang tayo. Be still and know that He is God. No? Huwag tayong mataranta, huwag tayong magpanik. No? Manalangin lang tayo. Di ba? Sabi sa Philippians 4:6 and 7, manalangin ng mayroong pasasalamat. Ano yung pagpapasalamat natin? Yung katagumpayan na nais ng ating Panginoon na maranasan natin. Sa lahat ng aspeto ng ating buhay, ang tagumpay ay nais niya na maranasan natin. Hindi lamang sa ilang aspeto, no? Hindi lamang financial, no? Hindi lamang sa health natin, kundi in all aspects of our life, the Lord wants us to be victorious. Amen? Kaya sa gabi pong ito, kung sa palagay nyo, naroon na nadadala pa kayo sa mga maling kaisipan, no? Doon dahil sa mga nangyayari, maaari may nagbibintang sa inyo, meron kayo naririnig na masasakit na salita, no po? Kapag po renewed ang mind natin, hindi na natin sila sabi nga ay bibigyan ng pansin. Ang bibigyan mo ng pansin ay ang pangako ng ating Panginoon, no? Na ang sabi nga ay the battle is the Lord. It is not our battle. It is God's battle, no? At ang nais ng ating Panginoon makita natin, hindi lang makita, maranasan natin yung tagumpay na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen. Kaya
Tandaan po natin, ang battlefield natin sa mundong ito ay ang ating kaisipan. At hindi tao ang ating kalaban. Hindi ang asawa mo, hindi ang kapatid mo, hindi ang kapitbahay mo, no? Ano man yung mga sabihin nila, hindi sila. For we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places. Kaya, sa ating conclusion, no, we must always guard our mind, our thoughts. Lagi nating bantayan ang ating mga isipan, no? Hayaan natin na ang maging isip natin ay ang isip ng ating Panginoon, ng kanyang mga salita, ang kanyang mga pangako. Amen? At hindi tayo mabibigo, hindi tayo matatalo kapag ang katotohanan ang nasa atin, no? Sabi nga, if God is with you, who can be against you? And the truth will set us free. Ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon. Patuloy po natin na sabi nga ay laging alalahanin na ang Diyos ang nais niya kung paano niya napagtagumpayan ang krus ng Kalbaryo, naroon din na mapagtagumpayan natin lahat na ang laban natin sa mundong ito hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen? Praise the Lord. Kaya tayo pong lahat ay yumuko at pumikit. Ama namin Diyos, salamat sapagkat ang pangako niya, Panginoon, that no weapon formed against us shall prosper. Lord, ito po, Panginoon, ay naroon na tatayuan namin. Lord, walang anumang pagsubok na pwedeng pabagsak sa amin, Panginoon, dahil sinabi nyo, no problem, no temptation na amin pong matatanggap that is not common to man, but in every problem or temptation, you always provide a way of escape that we may be able to endure it, O God. Lord, salamat sapagkat ang katagumpayan, Panginoon, ay nais nyo na maitala sa aming mga puso, Panginoon, sa aming mga isipan, na walang pagsubok na hindi namin mapapagtagumpayan dahil kasama ka namin, Panginoon. Hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Kayo ang magbibigay sa amin ng mga tamang kaparaanan upang maharap namin, O Diyos, ang mga pagsubok, Panginoon, na amin pong pagdadaanan, Panginoon. Yes, Lord, salamat sapagkat ang kaisipan nyo ay higit sa aming kaisipan at ang kaparaanan nyo ay higit sa aming kaparaanan. Kaya purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Sa lahat po, Panginoon, na inyo pong ginagawa sa aming mga buhay sa tagumpay na inilaan nyo na, Lord, tinatanggap na namin ito ng may pasasalamat. Salamat ng marami. At sa gabi pong ito, sa aming pong pagtulog, samahan niyo po kami, Lord, maging sa aming mga panaginip, iparanas niyo, Panginoon, ang tagumpay. Amen. Thank you, Lord. We give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Purin po ang ating Panginoon. At sa Sunday po, muli ay magsama-sama tayo na pag-aralan pa ang mga salita ng Diyos na magbibigay sa atin ng tunay na katagumpayan. Kaya salamat sa lahat ng aking mga nakasama ngayon sa pag-aaral natin at pagbubulay ng kanyang salita. God bless us all. Amen. Praise the Lord. At ikaw ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi
pagli